Yan, ito yung ating adobo sa asin. So ngayon, napakadali lang niyang gawin and napakasarap niya. And ang pinakamaganda, pwede mo itong gawin sa bahay mo. Lalo na ang asin lang ano niya, kailangan asin talaga niya. Bawang lang, sapat na. Yan, what's up mga chong? So welcome back to our channel. So before tayo mag-umpisa, huwag natin kalimutan mag-comment, mag-like, at mag-subscribe, at i-click yung notification bell para laging updated sa mga video namin. So ngayon, ang lulutuin natin ngayon ay adobo sa asin. yes. So ngayon, ito yung mga ingredients na meron tayo. Siyempre meron tayong ayan, Garlic, butter, then syempre yung pork natin and pork cubes, and di mawawala syempre yung asin natin and water. So yan lang po yung kailangan natin. So sa mga nagtitipid, bagay ito sa atin. sa mga walang panglagay ng mga gulay-gulay or ng ano yan, ng pangrekado masyado. So ito, Pwede nyo subukan. pwede nyo subukan. So samahan nyo kami magluto. Ayan, mag-start na tayo magluto. Natin, lagay natin yung butter. Yes. Natin, bawang. Isa lang natin. Medyo brown na yung garlic natin. Next natin yung garlic natin. Salt. Next natin. Water. Papakuluan natin to. Then, balikan na lang natin to. Ayan, luto na yung adobo sa asin natin. So, sa pagluluto nito, so, ingat lang tayo kasi makilansip talaga siyang lutuin. So, mataba talaga siya. So, prepare lang namin and kain na tayo. Yan, ito yung ating adobo sa asin. So ngayon, napakadali lang niyang gawin and napakasarap niya. And ang pinakamaganda, pwede mo itong gawin sa bahay mo. Lalo na ang asin lang ano niya, kailangan asin talaga niya. Bawang lang, sapat na. Yes, hindi mo na kailangan ng kung ano-anong sangkap o ingredients para magkaroon ng masarap na adobo. Adobo sa asin pa lang, perfect na. So yun, pakita natin yung adobo natin. Yan. Yan, ito yung ating adobo. Yan ang ating adobo asin. So yan. So follow na kami sa mga social media accounts namin, Instagram and Twitter. Nasa description sa baba. And syempre, join din kayo sa aming group page na Power Couple Family. And thank you so much for watching and see you on the next video. Like this video,